Ito na guys, nakabit na ang ating binudyohan kanina na ginagawa ni kuya. Ayan na, nakakabit na at kailangang i-break in dahil bago yung linagay mga piyesa. At meron na akong service simula bukas. Ayan o, napakalinis. Magaling yung gumawa o. Hey! Tala, di lang kayo makatalan. Yun lamang guys. See you to the next video.